August, ano, 25? August 25. Ngayon, September 15. Tama ba? Kailan ka na-stroke? March 7. Nung pumunta ka rito, nakatungkod ka, di ba? Ngayon, pangalawang beses mo palang pumunta. Opo. Yung una, hindi ka na yung pangalawa, pagbalik mo ngayon, hindi ka na nakatungkod. Ngayon, titingnan natin, dahil general alignment na yan. Pero kung makalakad ka na mas mabilis ngayon, aantayin kita ng isang buwan, kailangan ko lang ng ligaments mo. Para gumana lahat. Kasi dislocate yung buto mo eh. Sa hips, tsaka sa right side sa tuhod. Wait, mo kaya, mas Madali lang yan ay. Ang importante, makalakad ka muna. dito sa pagsusunod pa ako. Mamaya yun ay. Basta ang importante muna natin, unahin natin makalakad ka na Basic lang yan ay, yung mga ganyan. Sa bahay ay wala po na ang poste. Poste muna na bago ano. Bago yung second floor. Pag inuna natin yung second floor na guguho yung baba. Hindi ka makakalakad ba tagal. Basic lang yan ay, yung mga taas. Simple lang yan ay. Okay, tingnan natin. Side na. 25 po eh. August 25. 15. Tapos July Ano lang siya? 15 days lang. 15 days lang. 20 days pala, 20. Sige nga. 3 weeks na yun, no? 3 weeks lang. Tayo nga, Nay. Danda lang. Dahan-dahan lang, Nay. Baka gusto mo na magpasikat eh. Ilapat mo yung paa mo, Nay. Nakakalapat na yun. Alalayan mo na sa body. Kasi tinangkal niya agad yung tungkod niya eh. Ilapat mo lang. Sige. Maglakad ka na ng diretsyo, Nay. Huwag mong tingnan yung nilalakaran mo. Yung katulad ng ginawa mong lakad, dahan-dahan lang, Nanay. Huwag kang magpakita ng gilas. Tingnan natin kung ano nag-react sa kanya. Wala. Malakas ang loob ng matandang ito. Gano'n lang siya kabilis. Kailangan ko pa rin ng tulong mo dyan ay sa isang buwan. Final mo na yun ay pagbalik mo rito. Magang na yung paa mo. Magang po, kaya hindi siya Hindi pa yan ay. Hindi pa namin nagagalaw yung taas na ay. Malaking pinagbago. Sige. Stop muna natin itong post muna natin. Masyado mo kaming pinapakitaan ng gilas na eh. Hinay lang. Kapapasok lang ng mga ugat mo na eh. Pero ayaw pa rin kita na itanggalan ng tungkod na eh. Mga 10 araw na eh, magtungkod ka muna. Masyado baka makalimutan mo na eh. Hanggang hindi pa nagkakaroon ng ligaments na eh, kasi stroke ka eh. Kahit mga 10 araw lang na eh, simula bukas. Ha? Kasi pumunta ka rito, may tungkod ka. At saka hindi ganyan ang lakad mo na eh. Paano ka maglakad yung may tungkod? Hindi mo na kaya. Example. Dito na siya sa dami. Paalam ka, Nanay. 1 month, magkita tayo. Bahala ka. Martes, Miyerkules, Huwebes, Friday. Salamat. Pero kailangan ko pa rin ng tulong mo. Pero simula ngayon, kahit inalis mo yung tungkod mo, ngayon ko gusto i-break yung tungkod mo. I-break mo muna siya ng mga 10 days. Para lang magkaroon ng ligaments mo yung kanang kamay, yung paa mo tayo. Nay, kasi wala na siyang alam naman dislocate yung buto mo eh. Para masanay lang yung paa mo lumapat sa lupa, Nay. Tapos kumuha ka ng ketchup, kahit anong bote. Abang nanood ka ng TV, gaganon-ganon mo yung paa mo. Sanay mo. Basta yung naibibilog mo lang yung paa mo. 10 days din yun. Every morning, every night, bahala ka. Basta sa isang araw, ma-practice lang siya. Hindi naman bababa ng 1 minute. Siguro, maximum mo, minimum mo, 5 minutes. Para ka lang, 5 minutes, saglit lang yun na yan. Pag nanonood ka na ng chichisbish ka, ganun-ganun mo na pa mo, hindi mo napasit, tapos ka na. Yun lang. Maganda ng ngiti mo ngayon. Salamat kay Lord. Paalam na. Pakitaan mo na lang yung anak mo, susunod. Bye-bye. Taga saan ulit kayo, Nay? Santa Maria, Bulacan. Mega shoutout. Kailan ka ulit, Nay? Kailan ka na-stroke, Nay?
March 7, Tapos- 2023. 23. Tapos kailan ka ginamot dito? August. August 25, Tapos ngayon September 15. 15. Wala akong masabi. Thank you, Lord. So much. Hmm.